Gid! Mga... Kasta mo lang yung parte ng baboy yan. Ay, ay, ba? Naalani tayo ba? Nagasulak na isa. Ito na yung tie beam natin Kalokano, 4 na 16 saka 2 8. Yan. Nag tie beam tayo bago ng wall potting. Yan, nag wall potting muna tayo tapos tie beam. Bale 4 na 16, 2 8. Tapos yung ano niya, belt niya, yes, 10 mm. Yan. Ginagawa nilang tie beam yan. Naimbag na Aldaw ka Ilocano, kumusta po kayo? Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa ating YouTube channel. Road to 2,000 subscriber na tayo ka Ilocano. Ay, ay, ba? Naalani tayo ba? Meron tayong bunga ng langka ka Ilocano. Hinog na kaya tikman natin kung matamis at kung masarap. Pati rin yung buto nito ka Ilocano, pwede nating itong ilaga. Masarap din na pang merienda. Pinanlam. Naalani ba? Yan na kay Ilocano. Man natin. Ang langka natin. Yan, lilipat nila yung mga kable ng kuryente kay Ilocano. Kasi tatanggalin namin yung poste sa harap kasi ano masasagi ng bakod natin at saka yung gate natin. Yan. Yung taga-Iseco. Yan. Ililipat nila yung mga wire natin. Yan. Na kay Ilocano, naka-tie beam na sila oh. Ayan. Mga bagong buhos na tie beam nila. Biyernes ngayon, kaya ay Sabado ngayon, kaya wala silang trabaho bukas. Basto daw pagka sa Lunes na. Ayan. Tapos may additional poste na naman tayo dito. Ayan. Ang laki ng coating kay Ilocano oh. Ang lapad, tapos ang lalim. Ayan. Gumawa na rin sila ng barracks nila dyan kasi matutulog po yung mga trabador natin dyan. Yan muna yung ginawa nila. Ito na rin yung mais natin. Aanin na natin kay Ilocano. Meron tayong 15 sako. Yan. Binubuhat ng pinsan namin. Yan. Kasi baka daw umulan. Pinsan namin, binubuhan niya yung mais-mais namin. Yan. Ano nga tayo sa kilo man dito? Ano nga? 30? Barang ano, maparwar yung arod. Puunan nyo. Aming nga gastos na kada gasolina kada kwa. Gumagawa na sila ng tie beam ka Ilocano. Ayan oh. Nabuhusan na yung tie beam dito sa kabila. Dito naman
Doon sa kabila yung ginagawa nila ngayon yan. Para may connect yung mga poste-poste natin. Yan. Tapos dito medyo tinabunan na nila ng lupa kay Ilocano yung mga poste para tumikas na. Yan. Ito yung ginagawa nila kay Ilocano pag nagjo-joint sila. Pagka meron joint dito sa taas, sa baba, straight lang siya, hindi rin siya nagjo-joint para maiwasan natin, para mas matibay. Kasi iwasan natin na nag-joint tayo sa taas, tapos sa baba magjo-joint na naman tayo, iwasan natin yung ganong kay Ilocano. Kaya ganito lang. Yan yung mga dugtungan nila ng mga tie beam natin, yan. Gumagawa na sila ng tie beam natin kay Ilocano, yan oh. Nahanda na nila yung mga dowel natin. Tara. Ito na yung itatabon nila sa bahay natin kay Ilocano, yan. Kasi mag-flooring na sila. Yan. Choker yung ano natin. Tinatabunan na nila. Yan. Gagawa na sila ng scaffolding kay Ilocano. Tapos yung mga beam natin, yan yung mga poste, naglalagay na sila ng ring para bubuhusan na nila. Yan sila oh. Meron naggagawa ng scaffolding, meron naman nagtatabon yun. Sabi pag na yung 4x4. nagayabon na lang. Sagad yun. Sagad yun. Eh, sagad yun yung buka na. Nag-aloblax na naman sila dito kay Ilocano. Yan oh. Naglalagay na naman sila oh. Sayon to flooringan ano? Ayun ta Liberty flooring tayo. Ayun ta flooring tayo. Ayawan lang doon nagpagasiyay. Nadawela niya ha. Gano'n na sila kaya gano'n.
Ha? Yan. Isa naman, meron naman silang backhoe operator. Yan. Isa naman yung nagtatambak sa mga docker natin para sa flooring natin, ka-Ilocano. Yan. So yun ka-Ilocano, maraming salamat sa panonood. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Road to 2,000 subscriber na po tayo ka-Ilocano. Ingat po tayong lahat.